laon ng pandukta. Sorry po. Ayan. Masyado lang kami nakapokus ni Oliver. I-set up niyo yung mga phone niyo. Tapos, ka-live na pala tayo. Ingay ko. Sorry. Naka-live na kami. Refresh mo. May boses ba? Meron. Test mic. Meron. Ay, lobot na. Ayan. Ang gwapo mo, idol, sabi ni Josue Navarro. Host, hina po ng signal nyo. Huwag na kayo mag-mic. Hindi, okay naman. Oh, okay na. Kanina lang kasi hindi naka-ano. Ayan. Doon kayo manood sa loob. Doon kayo manood sa loob. Ganun sa loob. So, shoutout daw kay Joy. Gusto mo magpakita dito, Joy? Sabi ni Joy. So, shoutout kay Sir Josue Navarro. Ay, pinsan mo ba? Pinsan pala eh. Loko mo kami. Si Tiklo Mix TV, shoutout host. Hina po signal nyo. Ah, pamain nga sa katabi mo, host. Ah, wow. Minamain ka na, Oliver. Oh. Bawal. Bawal. Oliver, palit tayo. Ay, Oliver. Nak, palit tayong upuan. Dito ka. Ayan. Nawawala daw. Okay naman dun na. Depende po yan sa ano. Okay naman po kasi dito. Ang lakas ng ano nyo, Dad. Dad, ang lakas ng boses nyo. Mag-echo. Okay, okay naman po sa mga cellphone namin. So, depende kasi sa ating signal yon. Medyo malakas ang ulan. Ayun, so masaganang pagmamahal po, Prospect Nation. Nandito kami ni Oliver. Kasi, ano bang gagawin natin, Oliver? Nag-overnight ngayon si Oliver. Mag-overnight dito si Oliver sa bahay. Kasi, may mag-tutor daw ako. Gagawa kami ng school project nila. Actually sila. Tapos i-assist ko. Magpapaturo daw si Oliver kasama nung pinsan niya kasi project nila. So, okay lang yon mamaya. Kakakain lang namin. So, habang nagpapababa ng pagkain, after ng ating live, ay gagawin na natin yung project nila. I mean, magtuturuan na tayo dun sa project nila, Oliver. So, yun. So, kamusta? Lumakas ang ulan. Kanta ka na lang, Ber. Sino taga-edit niyo, host? Ako po ang nag-edit and tinutulungan ako nung anak-anakan ko. So, yun. Pagka ako ang gumagawa ng mga storya, ako gumagawa, tapos ang nagbibideo yung asawa ko. Tapos, pag hindi ko na kaya mag-edit, pinagpapatulong ako kay Christian. So, yun yung mga nag-edit namin. So, salamat sa tanong, Tiklo Mix TV. Sabi pa, mine daw. Hindi na mine. Ako na lang i-mine mo. Ayan. So, pa-shoutout po kay Alan Jade Makalipay. So, sabi ni Jean Merador,
Kaklase niyo ba to? Ha? Isay? Game na. Ay, ano ba yan? Joy? Ikaw lang wala to. So, shout out daw, sabi ni Jean Mirador. Kay Alan Jade Makalipay. Wow, ano, boyfriend niya? Boyfriend! Diyos ko, malanjutay to si Joy. Ang ganda ng mga edit mo, host. Maraming salamat po. So, sinusure po talaga namin, sir, na, sir po ba or ma'am, na, makaprovide po talaga tayo ng quality video at quality content. So, yun. So, maraming salamat po. Galing po yan sa mga pinagsama-samang isip na namin mag-asawa at ni Christian. So, yun. So, shout out sa aming napakalaking tulong ni Christian sa amin. So, shout out Chanli. Wait lang. I-share lang natin tong live. Pa-share naman po ng live para po makapanood din yung iba. I-open mo na din kasi yan. So, ayun, wait lang po. Meron lang po tayong, share natin sa The Prospect Nation page. Ay, mali. Uy, naka-live si Uragon, Dad. Sa Facebook. Ay, papa-shoutout tayo. Wait lang. Shoutout po sa aming team leader na si Uragon Hani, naka-live sa Facebook. Magkwento ka naman muna, Oliver, sa kanila. Paano nyo sinelebrate yung Christmas? Ano lang? Magkakasama lang kayong family. Ano ito lang. Simple lang mga handaan. Opo. Mas okay na yon kahit simple. Ang importante, magkakasama kayong pamilya. 'Di ba? Yun yung pinaka-importante. Yun naman talaga ang spirit ng Christmas eh. Sino ba nagluto ng mga binanghanda nyo? Si Kuya Bing po, si... Yung kapatid mo? Umuwi? Umuwi. So at Nandiyan least pa may kayo? mga umuwi. sa Sabado po namin. Okay. Siya ba yung panganay nyo o ano? Yung pang-ilan siya? Pang-lima, ganun? Anong yata? Pang-anim. Sabi po ni Tiklo Mix TV, lakas ng ulan, saan kayo sa Bicol? Host, Camsor po kami. Ayan. Ano ang editor nyo, mga ka-proud? Si Christian. Watch ako sa kanya mula una nyo na vlog. Si Oliver. Si Christian po yung tumutulong sa amin mag-edit. Kanta ka daw, sabi ni Josue. Ayan, si ate mo, si Ma'am Corazon Arcego. Good evening po, Ma'am Sir, at kay Oliver. Nandito rin po si Ray at saka si Joy. Si Joy, nandito rin. Kasi gagawa po kami ng tutulungan namin sila na gumawa ng school project na lang. Pinahili ko ito ng konti mo. Sige daw. Masyadong malapit. Masyado pa yung malaki. Ayan. Dahan-dahan. So, shout out po ulit sa ating 5 million viewers. Ayun. Konti lang po tayong kamustahan kay Oliver. Kasi since na nag-live kami, hindi natin kasama si Oliver. Straight body ka, Ber. Hindi ka na niyan mamamain.
Oh, Ayan. Oliver, wag ka daw mahiya, sabi ni Tiklo Mix TV. Hello, Oliver, wag mahiya, sabi ni Tiklo Mix TV. Okay. Shout out sa 8 million. I-share nyo naman po yung live para po mas maraming marating, mas maraming ng updates. And thank you ulit po sa 280 something viewers nung first content ni Oliver. So, paabutin po natin ng 300 para mas marami pang marating mas matouch na tao. So, maraming salamat. We're grateful kaming tatlo. Kami ni Mr. and Mrs. The Prospect at ni Oliver na grateful kami na talagang nakapabago ng pananaw nyo at na-inspire kayo sa buhay ni Oliver. Bayan, papadami. Nagtitiktok sa ano. Ting, ting, ting. Mag-tiktok kaya tayo, Ber? Ano ka mag-tiktok? Ano, ting-ting? Ting, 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 ting. Gano'n. Bakit? Bakit mag-tiktok ni Mr. The Prospect? Ayan. Yung mga silent viewer po natin dyan, mag-message po kayo para ma-shoutout ni Oliver. Ikaw naman kasi mag-shoutout. Oliver, ikaw na magbasa ng mga comments. So ayun, Tol, kamusta pala yung first day of class mo ngayong bagong taon? Kanina? Maulan. Pinauwi din ba kayo? Kasi pinauwi kasi nung nag-orange rainfall na automatic suspension na yun sa DepEd. So, pero kami mga 3:00 na napauwi. Mas kalakasan ng ulan. So, yun. So, sana sana mag-announce agad para yung mga bata, syempre, sobrang lakas ng ulan. May mga binabaha pa kasing parte ng lugar dito sa partido. So, iwasan natin na yung mga estudyante maano sa baha pag uwi. So, shout out sa 10 million. Thank you so much. Ayan. Grabe yung chat ko. So, meron po tayo. Ay, pinakita mo na yung nakita yung baba namin. Okay. Ayan. So, naka-short kasi ako. Late lang. So, Alisa Pahit, good evening po, ma'am, sir. So, shout out sa'yo, Alisa Pahit. Ano, klase mo? Pinsan, kutugan ko po. Si Marisa Pampangalan. Okay. So, shout out sa sister ni Oliver, si Ma'am Marisa. So, also known as Alisa Pahit. So, good evening po. Welcome sa live namin. Parang first time ni ate mo. Na Kasi si Ma'am Corazon Arcega, laging pumupunta sa live natin, na. Ayan. Okay. So, shout out sa 12 million. Yes. Mararating din natin ang million. Mag-vlog ka na kaya. Pa-shoutout daw po kay Dondon. So, shoutout po kay Dondon galing kay Ma'am Marisa Alisa Pahit. Ay, siya na pamangkin ko. Si Dondon pamangkin mo. Opo. Hello, Dondon. Dondon. Abangan nyo po mamaya pag last na mag-titing-ting-ting-ting si Oliver. Ting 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 ting. Kaya mo ba ng TikTok? Mag-TikTok ka, Ber. Mag-TikTok ka, Ber, kasi meron ako nakita nag-TikTok katulad mo. Ganun ka lang. Pag may bago ka ng cellphone, mag-TikTok ka. Ayun, may Gcash, ka na ba dyan? Kaso lang itong dapat verified data Hindi siya verified. So, kailangan mo verified. Pero may Gcash ka number ka na dapat. Gano'n po. So, isi-set up natin. Ipapa-verified po muna natin yung Gcash ni Oliver para doon na po kayo magpapadala sa yung mga gustong tumulong. Pwede rin po sa Prospect Nation. Sure naman po na makakaabot kay Oliver. Pero kung mas comfortable po kayo, isi-set upan po natin ng Gcash si Oliver. Pero po, ang hiling lang namin since nanggaling po napanood nyo po, sana po ma-mention din namin kasi accomplishment po yan sa ang mga lahat po ng sponsor na dumarating through our video
ay accomplishment din po ng The Prospect yun. So, ma-appreciate po namin kung at least dun kami magpapasalamat. So, any amount na pwedeng i-receive ni Oliver, pwede nating i-mention sa... Mas maganda na i-mention talaga for transparency. 'Di ba, Ber? Okay. Opo. Ayan, sabi ni Joey the Great, hello ho, shout out kay Oliver, wag mahiya, matagal na ako nakasubaybay sa inyo. Thank you so much, Sir Joey the Great. Ayan, marami kang supporter, Oliver. Kaya wag kang, yan po kaya lagi kong sinasama si Oliver sa live, tapos nagko-content kami kasi gusto kong ma-overcome niya yung shyness. Medyo timid and shy kasi si Oliver. O, dala? Dala niyo? Hindi, dala niya yung ano niya, Ng cruiser niya. yung sapatos niya. Pero dala mo yan sa ano? Dala mo yan sa school kanina? Hindi mo naman nagamit kasi maulan ano. Dala niya yung kanyang paa. Thank you, Bisote Official. Hello. Shoutout sa'yo. Good evening. Naka-live din pala si Sir Oragon. Hindi namin alam. Alam mo ba na naka-live si Sir Oragon? Okay. Pero sa Facebook naman naka-live si Sir. So, ayan, Joey the Great, sabi niya po, sana mabisita din ang munting bahay kay isa kayo sa inspirasyon ko. Okay po, sige, pupuntahan po natin yan. Screenshot ko lang po. Ayan. Si Sir Joey the Great, nagpapabisita. So, support po natin Sir Joey the Great. So, kung mabibisita rin po natin siya. Mamaya po bibisitahin namin kayo. Dad, baka nag-e-echo yan. Okay. So, shout out sa 12 million. Thank you. Josue Navarro, Tiklo Mix TV, thank you. And Ma'am Corazon Arcega, Ma'am Alisa Pahit, and Sir Joey the Great. Thank you, Bisuti Official. Support din po natin. Ka-team po natin si Thank you, Bisuti Official. Part po ng Oragon team, ng Team Oragon. Oh, pa-shout out po kay Rhea versus Julian Alahor. Thank you po. Watching po kami ngayon. Sabi ni Shari Quatemar. Kaklase niyo? Si Shari? Kay Rhea daw eh. So, hi Shari Quatemar. Ang sabi niya, pa-shout out po kay Rhea versus para masa loob ng bahay si Rhea. Julian Alahor, thank you po and watching po kami. So, shout out po sa inyo lahat. Maraming sa support kay Oliver. Ayan, so. Ay, si Sir Joey the Great, taga Dait po ako. Team Kalingap. Saan po kayo sa Bicol, banda? Kamsor po kami, sir. Joey the Great, naririnig ko yun, Sir Joey. Dati po, nag-meet kami nila, yung mga ka-team nyo, si Sir Bobby TV, Kalampitos. 143, tsaka si Sir Kalampitos. Dumalaw po sa Team Oragon. Kay Brad. So, Tapos yung isa, sino yun? Si Sagap. si Sagap. Sagap TV. Ayan, so shout out po, support din po natin from Team Kalingap, si Sir Joey the Great. So, thank you so much, sir, sa support sa amin. So, maraming salamat. Pa-shout out din po kay Sunshine Quatimar Clarino. Classmate ko po yan si Rhea Berses. So, shout out, Ma'am Shari Quatimar. Sinong teacher niyo, Rhea? I-shout out natin. Sinong ni Rhea? Teacher? Sinong teacher niyo, Shari? Anong pangalan ng teacher niyo? Shout out natin. Si Ma'am ba? Si Ma'am Carla? Hindi. Ma'am Carla Ebet. So, shoutout po sa principal ng Agro na si Sir Robert Ablao at sa kanyang asawa. Kakadaan-daan niya lang dito kanina. So, shoutout sa mag-asawa, si Ma'am Jing at si Sir Robert Ablao. Yung mag-asawang yan na napakabait. So, ayun, meron tayong 15 million viewers. Thank you so much. Ay, magkwentuhan na tayo, Oliver. Ano pa bang ginawa nyo? Maulan, no, nung Pasko? Maulan nung Pasko. Tapos, nagkita ba tayo nung Pasko? Ay, nagkita tayo nung nagbigay ng Nagbigay tayo ng pang, nung 28 ata yun, no? ng pang Noche Buena.
Ayun, nag-live tayo yon pang Noche Buena. Before ng, nagbigay tayo ng pang Noche Buena nila Oliver. Tapos, nag-content tayo nito. O yung, Yung pa-surprise. Kamusta naman sa pa-surprise? Kahit ano lang. Say. Tuwang-tuwa ka eh. Kitang-kita sa video eh, no? Tapos, nabigla ka? nabigla. Hindi ko nagkalaman. Kala ko yun na January lang. So, ang sabi ni Oliver, dahil siya naglalaom, hindi niya raw ini-expect. Kasi ang alam talaga namin, by January pa, ang alam ko na darating yung cruiser is by January pa. Kasi galing pa ng ibang bansa eh. Pero, pala yon yung mabilis na shipment from Amazon. So, inabot lang ata ng 2 to 3 weeks na dad. Mm. Kaya, sinurprise talaga namin si Oliver in time for New Year and Pasko. So, very, So, again, shout out kay? Ha? Hindi. Kay Ate Boots from Houston, Texas. So, sana nanonood ka ngayon, ate. Kaso, 8, 7, 6 pa lang ng umaga, baka tulog pa. So, medyo busy daw ngayon si Ate Boots kasi may mga bisita. Or dahil dun sa holiday. So, shout out sa'yo sa nanonood ka. Shout out mo si Ate Boots. Shout out pa lang. Huwag yung pakit ka kaya. So, napakabait pong tao ni Ate Boots. Sobrang bulog po talaga siya ng langit sa aming channel at so, of course kay Oliver. The Hilig Farmers. Hello po, Ma'am Sir. Pa-shoutout naman po watching from Tagaytay City. So, thank you so much po. The Hilig Farmers. Shoutout po sa inyo, sa inyong channel from Tagaytay City. So, ayan. Marami tayong naabot nung last time. May Mindanao na nanonood sa atin. So, from all over the world na. And marami din po tayong overseas Filipino workers na gustong mag-sponsor. So, nag-communicate na po sa amin. May pinag-uusapan na po namin yung details pero wala pa pong masyado, hindi pa po napapadala. So sana po tulungan niyo po kami magdasal na ma-materialize po. Malaking tulong po yung darating sa pag-aaral ni Oliver. So sana talaga. Shout out pala Kiana. Kayo. Nicole at Angelica. Ayan. Si Nicole at si Angelica ay pamangkin mo? Ayan. Tsaka si Dondon. Tama? Tapos si Eliza, tapos si Marian, si Almar. Si Eliza, anak niya ni Mama Risa. Okay. So, shout out po sa inyo dyan. Saan ba sila? Sa Batangas. Sa Batangas po. Okay. So, shout out po sa family, sa mga kapatid ni Oliver na nasa Batangas at sa kanyang mga pamangkin. Si Eliza, si Nicole, si Angelica, si Dondon. And of course, sa kanilang mother na si Marisa. And of course, shout out din kay Ma'am Corazon Arcega, sister pa po ni Oliver. Sa Batangas din, ano? Okay, nasa Batangas din. So, The Hilig Farmers from Tagaytay City, shout out po sa'yo. And Joey the Great from Team Kalingap, thank you so much po sa pagdalaw sa aming maliit na channel. And Iklo Mix TV, thank you so much. May isa-shoutout ka ba pa ba? Hindi. Pwede mo ba kuha na ng ano? Kuha na ng... tas mo na lang ng... Hindi na mapapantay. Ayan. So, thank you. Shoutout kay Mr. The Prospect. So yun, tol, kamusta naman din sa adaanan nyo? Maputik pa rin, ano? Kasi talagang, almost 3 weeks nang nag-uulan. Grabe ang ulan po dito sa Bicol. Siguro mga 2-3 araw lang naiinit. Tapos balik na naman sa sobrang ulan. Ayun. Kaya kanina nag-suspend na nga ng class kasi nag-orange rainfall na talaga. Talagang napakahirap, Ganun. pumasok doon, Kasi talagang sobrang maputik and matubig yung dadaanan mo. Sabi po ni Ma'am Corazon Arcega, ikaw na magbasa ng... para masanay si Oliver. Shout out pala din kay kay Aldrin. Masyashay siya. Kay Aldrian. Kay Aldrin. Ayan. Aldrin. So, anak.
Yun po. Anak ni Ma'am Corazon. Ayan. And yan pa si Shari. Tapos, shout out pala dyan kay Joy. Sinong Joy? Pinsan po. Okay. Minsan mo. Sabi ulit ni Shari, hi po ulit si Ma'am Borromeo po ang advisor namin ni Ria. Pa-shout out sa lahat ng grade 11 FBS and BC. So, shout out sa lahat ng grade 11 na FBS and BC dyan sa Agro. So, shout out. Yung kapatid, si Rhea po yung kapatid ni Oliver. So, si Ma'am Borromeo daw ang advisor nila. Kaya nga, nakasabi sa'yo. Ayan, ano pa pala. Sino pa? Sino na? Mag-shoutout ka na. Na. Sige na. Huwag ka nang mahiya. Dapat hindi tayo nahihiya. Kasi madami kang supporters. Maraming nai-inspire sa'yo. Ayan. So, huwag kang mahihiya. Saka dapat kahit ano pang itsura natin, hindi talaga dapat tayo nahihiya. Kasi, meron tayong kanya-kanyang kakayahan at tayo ay anak ng Panginoon, anak tayo ng Diyos. So, dapat kahit sinong tao, pwede nating makausap. Pero syempre, of course, with respect, dapat marunong tayong makisalamuha at makibagay sa mga tao. Shout out sa 14 million viewers natin. Share nyo naman po yung live. Ayan, 15 million na. Pagka nag 50 viewers tayo, ito, Oliver, pag nag 50 viewers tayo, mamimigay tayo ng The Prospect shirt. Nasaan na yung blonde shirt mo? Andun. Laging nagagamit. Yung laging suot ni pwede yon, blonde shirt yon. Ibig sabihin po ng blanche ay pure. Ayan. So, pure po ang intention ng The Prospect. May The Prospect po yung sa likod. So, tapos may blanche. Ang ibig sabihin po sa English ng blanche ay pure. Ayan. Shout out pa lang kay John Scuderas. Kay Jones Escuderes. Ako, itong kaklase ko ng grade 7. Nanonood siya? Opo. Okay. So, shout out daw kay John John. Jones Escuderes. Classmate ni Oliver nung grade 7. Taga saan siya? Agro. Kaklase po ng inyo ni Ria man. Ay, ni Ria. Neria, okay. Kinakabahan ka. Ano ba yung FBS and BC? So, Paano nga, Shari? Ano ba ang FBS? Anong meaning ng FBS and BC? Natapang food processing yata. Food processing? Sige, tatanong natin kung para yung palagay natin. Again, shout out sa ating principal na hindi nagdadalawang isip. Principal ng Agro na hindi nagdadalawang isip na patuloyin kami sa school para makuha kung ano yung activity. So, abangan nyo po yung susunod. Doon na po yun sa school ni Oliver. Tingnan natin yung mga activities ni Oliver. At sana talaga doon natin maibigay yung good news na pinag-uusapan natin ng sponsor from California. Nag-message siya sa akin kagabi. Tinatanong niya nga yung amount and kasi magpapadala na daw siya. So, pinag-uusapan pa namin, hindi pa kami nagkasundo doon sa Pero kung ano man po kung nanonood ka po ngayon, sir, from California, kung ano man po ang budget mo, hahanapan po natin yan ng specs na may ganyan. So, depende po kasi ang price sa specs. Specs, ano kaya yon? Ano kaya yung ibibigay? So, sana po talaga mag-materialize. Malaking tulong po yun sa pag-aaral ni Oliver ngayong high school, ngayong senior high, lalong-lalo na po sa college. Alam naman po natin na very, na sa technology ngayon, ang school, ang turo, and lalong-lalo na sa college. So, mapakalaking tulong yun. Pinagpipray ko po talaga yun na ma-materialize. So, Sir Jose, gusto niyang mention siya na Jose. So, Sir Jose from Houston, Texas. Sir Jose from California, please, kung nanonood ka po, malaking tulong po talaga yun kay Oliver. Sige lang. Ito pala yung grade 12 FBS sa food processing po. Tapos yung grade 12 BC po. At yan pala yung
Ma'am Arlene Yeah. Makaraig. So, Ma'am Arlene Makaraig, thank you so much. Shout out sa'yo. Thank you din sa pagpapa-unlock ng interview. Hindi pa po namin na ilalabas yon kasi inaantay ko pa yung sa sponsor from California. Mas maganda po kasi na doon natin ibibigay. So, doon natin po ipapalabas. Next content po natin yon. So, yan. So, again, thank you so much sa advisor ni Oliver, si Ma'am Arlene Makaraig. Ayan. Sabi ni Angie Arcega, pa-shoutout po sa aking papa na nasa tabi niyo po, ni Ma'am Corazon. Tama ba? Ayun po, si ano. Pamangkin mo din to, si Angie. Ayun po, Or Angge. Si Angelica po. Angelica, yan. Angge. Pa-shoutout po sa aking papa. So, shoutout sa yung papa, Mr. Arcega. Ayan. 16 million na. Pag nag-50 to, mamimigay kami ng The Prospect shirt. Diba? Choice of color. Maganda po yung quality. Pag bibilihin po yun, nasa 350 ang isang shirt. Diba? Hindi, hindi po. Kasi hindi naman yun mumurahin. May mga shirt kasi na 100 lang, na 150. Yun kasi talaga, yung The Prospect shirt, yung magandang quality. Yun po yung laging suot namin ni Mr. The Prospect. May black, may royal blue, red, yellow, gray, white. So, color of your choice po. Pero pag hindi nag-50, kung sino po yung mga nandito, gagawa ako ng parang raffle. So, yun. Yun ang pabibigay tayo ng t-shirt. Kami po mismo magpapadala, wala kayong gagastusin. So, i-share nyo na po para makarating ng limit. Para makarating sa outer space. So, yun. Shoutout sa inyong lahat and sa mga silent viewer na nagme-message kay Oliver. Shoutout mo na. Pwede kayo mag-message kay Oliver, tapos si Oliver mo ang mag-shoutout. Paano pang meaning? Ang food, di ba? Ano daw? Ang meaning Food and beverage services. Yan ang aming meaning ng FBS. Food and ano nga yun ulit? Beverage. Food and beverages services. Yun. Yun pala yung FBS. Ano yung BC? Bangko Sentral. Uy. So, shout out sa 16 million viewers. Paramihin po natin para mas maraming maabot si Oliver. Ayan. Pa-share naman po sa mga... Yan, makikiraan mo. Ba yan? Dito ka pa talaga sa harap. So, pa-share naman po sa inyong mga friends of friends. Ano pa ba? Anong New Year, nak? Ganun pa rin. Same yung mga handa niyo nung New Year. Nagturog na lang po. Nagturog na lang kayo? Dula kayong handa? Hindi kayo, siyempre dapat may pagsasaluhan. Kasi tulog kayo ng maaga. Katapos ko pong yun, pagkataan. Pakakain na tulog na kayo. Basta magkakasama ang pamilya. Ngayon, lalo na sa edad ko, mas maganda na yung peaceful yung New Year kaysa ang gulo-gulo, tapos exhausted ka. So, magkasama na kayong pamilya, tapos, yun, konting salo-salo, jamming-jamming, okay na yun. So, 18 million viewers na, onti na lang, mag-50 na. Share nyo naman po. Ayan. So, yun pa. Tapos, first day of school mo, Oliver, maulan ano? Mas ng ulan. Hindi ka naman tinamad. Onti halos half ng estudyante ko hindi pumasok. Kasi nga yung iba bahala dun sa lugar nila. Tapos, medyo, aminin na natin, nakakatamad din talaga after ng long break. Tapos, Pero wala tayong magagawa, kundi sanayin ulit ang sarili sa regular nating mga activities. So, 17 million viewers dyan. Onti na lang, pwede na tayong mag-raffle entry ng The Prospect shirt. Shoutout ulit. Sige, isa-shoutout ka. Shoutout na lang si
si Jody at si Maylin. Si Maylin. Maylin and Jody. Po. So, kaklase mo ulit yun. Sa mga ka-group or katropa ni Oliver, shout out sa inyo. At sa ating mga silent viewer, thank you so much na nandun kayo. So, isa po itong, kaya lagi kami nagla-live bilang pasasalamat at training kay Oliver na mas masanay siya sa mga tao. Kasi, medyo shy eh. Nahiya ka pa? Huwag kang mahiya kasi hindi makatutulong ang hiya sa pagkamit sa mga pangarap natin. So, dapat sasanayin mo na yan kasi pag college mo, reporting ang college eh. Most of the time reporting. So, kailangan confident ka sa unahan. 'Di ba? Pero sabi ni Ma'am Arlene, lagi ka raw sumasagot kahit hindi ka tinatanong. Joke. Ayan, 22 million viewers na. Kalahati na lang makakapagbigay na tayo ng t-shirt. So, dali, share nyo pa po. May Bagong t-shirt yun ha. isa lang? Isa sa akin. Ano ba yan? Isa lang, isang t-shirt lang. So, kami na ang magpapadala kahit saan, kahit saan namin ipadala. Wag lang siguro sa US. Medyo mahal ang expensive ng sa US. Kaya nga sobrang thank you talaga, Ate Boots, na parang inano ko yung gastos mo dun sa binigay mo. Sobrang ang laki. Hindi pa kasama dun sa gastos mo yung tawag dito, yung shipping fee. So, ilang shipment yun? 7 times ata. Kasi 13 items yun eh. May dumating pa nga nung 1, yung bearing. Pakita natin that. Yung bearing ni Cruiser. Dapat may pangalan yan. Kung ikaw ang magbigay ng pangalan, anong pangalan ni Cruiser? Skateboard lang ako. Cruiser yan. Ano ang pagkakaiba ng skateboard sa Cruiser? Kasi yung skateboard, pwede kang mag-tricks doon. So, yung mga tumatanong-talon. Yung padundal-dundal yan. Si Ang Cruiser Cruiser naman, ang ano niya, free wheel siya. Ito so ano lang? pang ano lang talaga. Pang ano lang talaga. Ayun talaga ang bagay kay Oliver. And talagang personally chosen po ito ni Mr. The Prospect at ni Ate Boots. Free wheel kasi siya. Talaga, Kasi medyo malaki din yung gulong. gulong niya. Kasi alam naman natin yung dinadaanan ni Kaya Oliver. kahit sa mga rough road, so talagang Sobrang tibay po talaga. Lagot ka, hindi mo pa nalalagyan ng polyester. Bukas nga natin, bumili ka na. Para pinturahan na. Yung protection sa wood, para hindi siya masyadong, Saka, di ba sabi mo, aalagaan mo. Yun din talaga ang request ni Ate Boots kasi gagamit mo yan. So, after ng gamit, papupunasan mo kay Rhea. Para pagka tinago mo sa taguan, malinis siya. Ha? Sige, mag-shoutout ka na. Ano? Daming fans ni Oliver. Shoutout po na si Christopher Eugene po. Tapos kay Sean. Tapos kay JC. Okay, so Christopher, Odzami, Sean, and JC po. JC. Ayan. So, shoutout sa inyo mga kabarkada ni Oliver. Sabi ni Ma'am Regina Castellano, hello po, musta ka Oliver? Simula mo pa lang sa The Prospect, inabangan ka namin. Lagi, God bless you, magpakabait ka lagi. Watching from Cavite. So, Ma'am Regina Castellano of Cavite, thank you so much po sa support. So, Castellano family ng Cavite, thank you so much po. So, shoutout po sa inyo. Shoutout mo si Ma'am Regina. Shoutout pala kay Ma'am Regina po. Nahihiya ko si Oliver. So, matitrain din natin, masasanay po si Oliver na makipag-kapwa-tao, makipag-usap sa ibang tao. Para pag nag-college siya, mas yung confidence niya, diba? Diba, Oliver? Although, buong-buo ang loob ni Oliver. Pero, nahihiya pa rin kasi siya, lalo na sa mga conversation, tapos pag tinatanong. So, yun po yung objective ko kung bakit sinasama ko po talaga siya sa pagla-live. Diba? Yan. So, shout out. Salman Kabkas. Hello. So, hello po sa'yo, sir.
So again, Ma'am Regina Castellano of Cavite City. Tama ba? Cavite City. Otso. Cavite City. Cavite na nga lang. City. Ano ba yan? Sete. Ang gusto ko, otso. Sama mo sa akin. So shout out So, to shout out sa mga taga Cavite Ocho City. City. Mabuhay Sorry po kayong naman. lahat at ingat po kayong palagi. Wait lang, ano natin ito. Sorry po, medyo spamming po. Maano tayo ni YouTube. So, inana po muna natin si Salman Kaskas. Bawal po ang paalala lang po, bawal po yung paulit-ulit na message. Spamming po yan sa YouTube, matatanggal po tayo. Mare-report po tayo. So, please, refrain from doing that. Ano niya? Same message, naka-ano na siya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 messages na the same, So, please stop doing that, refrain from doing that because we might be reported it's against YouTube policy. So, thank you so much for your understanding, sir. Sir Salman Kaskas. So, shout out sa 15 million, bumaba. Dapat mag 50. So, share nyo pa po para makapag 50. Para magkaroon naman. Yung logo po natin ay hindi po yung simpleng logo. Kasi kasama po natin lagi doon ang Panginoon, si Jesus na nakaganyan, nakayuko. So, kasama natin lagi kapag suot natin. Ako, pag suot ko yung The Prospect shirt, ang confident ko talaga. Hindi naman sa pag-ano. Kasi kasama ko lagi si Jesus. Shout out po from La Salvacion. Chanli. Kumusta na yung kalendaryo mo? Kadiri yung kalendaryo mo, Chanli. Ayan po si Christian, ang tumutulong sa atin mag-edit. So, shout out sa'yo. Kung nasan ka man, Tad, dyan ka na lang. Tan, hindi tayo nakapag-gym. Ay, sorry na yan, Sean. Ang sama kasi ng pakiramdam ko kanina. Ang sakit ng puson ko. Ayan, 17 na ulit. Hello, Dad, me. Hello. Shout out sa'yo, Christian. What's up, Oliver? Magay ka kay Christian. What's up daw? Padalan mo nga si Oliver nung picture mo na kalendaryo. Gagawa din daw nun. I-challenge ka daw ni Oliver yung kalendaryo. Gusto mo na, ipakita ko dito yung kalendaryo mo. Challenge? Challenge accepted ba? Ganito yung kalendaryo. Ay, ano nga pala? Ay, lakas ang ulan. Ano pala, kamusta na yung mga pangalim mo yung mga sitaw? Ano na? May mga bunga na? Paubos na po tayo sa nahalapak na. So, pero nakapag-harvest din kayo? Nakatulong beans na po. Ay, good job. Bibigyan kita ng kasi yung nandun sa may dulo, di ba? Yung nandito yung mga sitaw, meron pa sa dulong bakanteng lote na pwede pagtaniman. Talong. Bibigyan kita ng mga punla na talong. Ay, shoutout po lang kay Ate May ng Department of Agriculture dito sa amin. May ibibigay po sa mga seeds sa atin. Okay yun. Sa bahay na nila. Hindi ko pa raw kinukuha. So, kuha po natin kami Sir La Prospect para maibigay natin din kay Oliver at iba po natin tinutulungan. So, ayun, maganda yun yung talong. Kasi mahilig ka naman magtanim kahit ganyan ka talagang nakita ko naman nung episode 2. Di ko nga alam na may mga tanim ka pala doon eh. Pero good job kasi nakapag-harvest ka. So, naibenta nyo yun. Yeah, ginalay lang. Pansarili lang. Okay na yun. Ang mahal-mahal ngayon yung mga gulay Tsaka meron pa doon mga di ba, mga kangkong. Hanggang ngayon, meron pa rin. Gatas na. Meron pa. Dito nga tayo dun kila Oliver minsan. Sige, sa weekends pupunta kami doon para Sige. Gusto ko mag-harvest dun sa maihatid na rin namin yung mga yung mga pananim. Ay, oo nga. Sige. Hindi ko lang kung dakon pa doon. Di yung lang, yung kangkong tapos kung may sitaw. Marami naman doon marami naman doon mga gulay yung mga tanim mo, di ba?
Yung bukod sa sitaw, may mga kangkong, Ano to? yung gabi. Yung pechay, di ko na inabot eh, no? Ano po? Tapos na. Ubus na yung mga pechay na ano nyo, tanim. Dahil yung yung talong bibigyan kita ng punla kasi ano lang yun eh, 1 month lang. So Oo, dun yung pwede mo na i-harvest. Yun nga pala natutuwa ako dahil yung pong tinanim kong mga talong doon kila Padi-Padi, kila Nana Yoli, namumulaklak na po. Or baka ngayon nga may mga bunga na eh. Dapat bisita. Oo. So, bibisita tayo doon para bigyan sila ng sprayer and yung gamot para matanggal yung mga uod, yung mga parasites. So, ayan. Peace out muna. Ayan, balik tayo kay Chanling. Ang dami na daw nag-abin ng kanyang, ng kanyang kalendaryo. And again, shout out kay Ate Mai member po siya ng Department of Agriculture dito sa bayan namin. Nag-message siya sa akin last week, sabi niya, Ma'am Lai, yung mga seeds po, daw, tumutubo na sa lalagyan. Hindi, biro niya lang yun. Kasi ang tagal na natin hindi pa nakukuha. So pupuntahan po natin yun para bigyan din natin si Oliver. Sa iba po natin tinutulungan. Para ano ka, malibang. Kasi di ba sabi mo pagka naboboring ka, doon ka po sa ano mo, sa taniman. Anyang paniman. Okay yun. Di ba? Imagine yung mga ibang kabataan, di ba? Pag naboboring, kung saan-saan pumupunta. Hindi, pag naboboring nag-ML. Nag-ML ka din. Bira na lang. Nag-ML yan, ang galing yan, no? Paano ka nag-ML pag ganun? Ay, mag-shoutout ka. Mag-shoutout naman. Shout out pala kay Kishan. Tapos kay Mart Anthony Jan Fernandez. Guadalupe po. Mark Anthony Guadalupe and Sean. Tapos kay Alvin G. Alvin Patrimonio. Ayan. G pala, sorry. Alvin, so shoutout sa inyo. Kung nasaan man kayo, Sarang. nandun kayo. Kanina ka palutang. Kanina ka palutang talaga. Mga dalawang ka na sa kalutangan. Pinapatawa ko lang kayo. Talagang seryoso. Knock. Uy, who's there? Gutom. Gutom ho. Hindi ko maintindihan ang nilalaman ng puso. Magkahawak ating kamay sa lahat ng ating ginagawa. Asan yung gutom? Hindi ko maintindihan. Di ba wala namang gutom? Wala? Asan yung gutom? Ano lang, hindi ko maintindihan lang. Hindi ko maintindihan. Hindi nga kumain kasi ito. Ang bayan. Ang slow. Late. Ang slow ng dalawa. Lear, alam ko na yun. Nakijab na ako sa'yo. Ako pa nga nagturo nun sa'yo eh. Bel? Po. Anong tawag sa buntis na pusit? Buntis na pusit. Anong tawag sa buntis na pusit? Umiiyak siya. So, nagising po ang aming chikiting. Buntis na pusit, ano na? Hindi ko ano. Di, positive. Positive. Corny na yung joke ko. Positive. Ano? Anong tawag sa matabang bubuyog? Honey? Honey. Honey, grabe ka, parang honey. Iniisip mo si... gusto mo ba i-mention ko? Matabang bubuyog, Bel. Ay, lobat na ang ating... Naku, wala. Wala na tayong viewers sa cornea natin. Di, chubby. Matabang buyog. Lobat na po ang ating mic. Natanggalin natin. Wait lang. Tanggalin na po namin ang mic. Kasi nagbi-blink na. Hindi, try natin. Pag.
corny natin, Beth. So, Alex, shoutout po sa lahat ng kasama natin. Si Navarro Josue, Iglo Mix TV, Gian Mirador, Ma'am Corazon Arcega, Eliza Paki, Joey the Great, Shari Cotimar, The Hill Farmers, and Angge Arcega, Ma'am Regina Castellano of Cavite, and si Chandy po. And sa mga silent viewers po natin dyan, thank you so much. May shoutout ka pa. Pag nag... Ano daw? May nag-chat sa'yo? Barkada. Anong sabi? Pasya talaga. Yung magra. Pa-shoutout kay Shan. So, shoutout, Shan. Bakit ang dami nagpapa-shoutout sa'yo, Shan? Babae ba si Shan? Kasi Shan. Nakala ko Chanel or ano, si Shan. So, shoutout sa'yo, Shan. Ang dami nagpapa-shoutout sa'yo. Sino ba yung inano ni Joanne? Shoutout ni Joanne. Wala, hindi tayo makakapamigay ng t-shirt. So, every time na nagla-live tayo at makarating tayo ng 50 viewers, 50 lang magbibigay ako magpaparaffle ako ng shirt. Pero pag hindi nakarating, nakadating ng 50, okay. Minsan yung premiere natin, umaabot ng 50 Kasi sumasama yung mga estudyante ko minsan sa premiere. So, shoutout sa 17 million, tumataas na ulit. So, parang, share nyo pa po para before tayo mag-end, makaabot tayo ng 50. Tapos, magbubunot ako ng mananalo. Sino pa mag-shoutout? No. Kausapin mo nga muna sila, Ber. Iinom lang ako ng tubig, ha? Mag-shoutout ka, dali. Wait lang po, inom lang ako ng tubig. Sumasakit ulo ko. $14 million sa'yo? Viewers? Million po. Million? Ay, oo nga, Mike. Sorry, nadala ko. Nag-shoutout ko, lakang nga. Na Sorry. Sorry talaga. My bad. So, 12 na lang tuloy yung kasama natin. Gumagabi na rin po kasi. Mamaya-maya, gagawa na rin kami ng project nila. Tuturuan ko sila. Ano ba? Ano? Shut up the Kiriya baby love ni siya. Rhea May? May bebe love. Siguro nag-bebe time kayo. Kaya hindi kayo nakapanood. Shoutout daw kay Rhea May Sige po. na bebe ni Sean. Ba yan? Bebe. Ano may baby love? Yan. Shoutout dun sa mga nagbebebe. Pinaalala pa ni Christian. Thank you, Nak. So, nalobat ng ating mic kasi hindi ko pa pala yan na-charge since no nag-live tayo sa Eriga. Hanapan mo naman daw ng bebe si Christian. Weh! Christian, ikaw walang bebe. Siguro hanapan ka ulit ng additional na bebe. So, si Oliver, ikaw ba may bebe ka na, Oliver? Wala na? Nag-break na kayo? Gawin na lang natin munang inspiration ng mga bebe-bebe, ha? Ang pag-aaral mo ng ating asikasuhin. Yan si Christian, puro yan bebe.
Ilan pa ang mga kachat mo na? Tan. So, shoutout po ulit sa Team Kalingap. Thank you so much sa pag-support sa amin. Maraming salamat. True, aral muna, Char. Abangan niyo po, magti-ting-ting-ting. Magti-tiktok mamaya si Oliver. Ting-ting-ting-ting-ting-ting. Ting-ting. Eh, Oliver, mag-aral ka na mag-tiktok. Diba, marami ka doon, marami manonood sa'yo, gagan-gagan ka. Kung may nagtitiktok talaga, makagaya mo doon sa Tapos artistahin din talaga siya. Wala po, focus sa goal. Goal. Tama, mag-goal muna bago mag-goal ng bebe. May ipapa-shoutout po ba kayo? Mag-comment lang po sa ating live chat. Maya-maya po ay mag-i-end na rin kami kasi may gagawin pa kami. Sa mga 9:30. Samahan niyo po kami hanggang 9:30. Napanood mo na lahat ng vlog, content natin. Ito, sana. So, pagkariot. Hindi mo pa yun nabanood? Sige, link ko pa sa pagkariot. Yung paligo. Gusto mo maliligo ulit tayo. Galing na Oliver agad eh. Hindi naman kasi pumunta siya. Bakit? So, shoutouts kay Sean na hindi makakomment. Bakit? Siguro restricted ka. Wait lang po anak, wait lang. Na umiiyak ang aking anak. Shoutout para sa 15 million viewers. Kamusta kayo? Comment na siya. Pinag-comment. Matulad na. Yun. John Marvin. So pala, shout out pala po sa mga tropang Porky yung mga aming pagka mga kapag-ibig. Ano yan? Si John Marvin. Nagpapasya. So, yun. Kisan pala na. Lobat na ba to? Ha? Nagsing lang yung namin. Yung aming maliit na bata. So, yun ulit, shoutout po sa ating 13 million viewers in the house.
So maraming salamat po sa pag-antabay. Ayan, shoutout po sa mga tropang Torpe. Kimag-anim ng pag-ibig yan, sabi ni John Marvin Triles. Ayan, ilang taon ka na bro? Sabi ni Zaldi. Ilang taon ka na daw, Tol? 20. 20? 20 po. Ayan, so 20 years old na po si Oliver. So ayan, bukas pasok na naman ano. So paano yun pagka maputik doon sa dinadaanan mo? So di talaga to pwedeng yung skateboard ano, yung cruiser. Kasi ano siya, mapupuno siya ng putik ano. Ano lang, tigilan ko lang po doon sa may ibaba na. Oo nga pala. Kasi yung from doon sa bahay nyo, tapos hanggang doon sa may mga sa may pathway ano. So pagdating doon, pwede na. Okay. So di ka naman nadulas kanina nung pagpapuntang school, pagpababa. Okay. Hindi, gamitin mo yung yung binigay ni Ate Dots na yung nilalagay dito, yung parang may hard plastic. Kasi yun, pwede mo siyang pang brake din. Wait lang po. Hello po. Yan, hello po. Hello po kay Kuya Oliver. Kumusta po ang pag-aaral? Shout out pala niya Kishan Vlog. Okay. Shout out pala po kay Kenneth Barlong. Hello, good evening, the prospect and Oliver Hankins, your channel looks bigger. Kaya mo ka, Beth? Ang laki. Ang laki ito sa'yo. Sorry po kasi ang aking anak ay sakit daw ang ulo. Ayun na si Sean Vlog. Hello po Kuya Oliver, mas na po pag-aaral mo po. Ay, iba to? Kishan po. Si Sean to. Yan po nakalagay sa amin. Hello, good evening, the prospect and Oliver. Hope your channel grows bigger. Thank you so much, Ma'am Nenet Borbon. Luke. Sobrang salamat po. Sana po magdilang anghel kayo. Ayan. Shout out kay Bano. Sino to, ikaw? Ano po po? Pinsa. Pinsan mo. Si Sean ba pinsan mo? Ano po? Shout out kay Joy. Joy, magpa-shout out mo na yung boyfriend mo. Nanaking! Ayan. Naghihiling siya eh. Ilang taong ka na bro, sabi ni Zalde, si Sir Zalde. Ilang taong ka na daw? 20 lang. 20 po, 20 years old, si Oliver. So again, Ma'am Nenet Bourbon, thank you so much po. Sana po magdilang anghel po kayo. So pag nag-grow po yung channel natin, kaya po isang subscribe po ninyo sa channel namin. Malaking tulong na po yun. So big help na po yun sa mga natutulungan natin. Okay, so mag-enter rin po kami dahil may mga gagawin pa po kami at yung anak ko nga ay may sakit. So, get well soon yang masakit daw yung ulo niya. So, maraming salamat po. Thank you so much po sa pagsama sa amin. Sa mga barkada at classmates nila Oliver, thank you so much. Nila Ria, thank you so much po. And sa mga kapatid po ni Oliver, thank you. At sa ating mga supporter from Kalingap Team, ayan, kila Ma'am Regina from Cavite at si Ma'am
Si Sir Salde, si Ma'am Nenette Borbon, thank you so much po. Shan Vlog, thank you. Christian Chanli, supporting po natin yung channel ni Chanli. Siya po ang tumutulong sa atin mag-edit. So, thank you so much. Ma'am Regina Castellano from Cavite, thank you so much. Nahuli. Sige po, shoutout ka ba? Nahuli ko na. May? May nahuli. Ay, nahuli ako next time. Si Ma'am Mendy Nava, so supporter po natin yan from Team Oragon, hanggang kila Padi-Padi at ngayon. So Ma'am Men, nandyan pa rin po kayo, nakaabot po kayo, pero paalis na rin po kami. So maraming salamat po. Next time ulit, basta may mga good news si Oliver, magla-live kami. And tulungan niyo po kami magdasal sa mga nagsusupport sa atin. Isang subscribe, isang help po. At sa pagdarasal na mag-materialize na po yung nagko-contact sa atin. Napapansin ko po kasi ang dami-dami nagko-comment na gusto mag-help. Kailangan po natin i-directa sa ating The Prospect Nation page para maprotektahan yung information ni Oliver. So, mag-PM po kayo sa amin at ako po mismo ang sasagot. Pag-usapan po natin kung paano kayo makakatulong. So, mga nag-comments po, minessage ko po sa inyo. Nag-reply po ako ng link ng The Prospect Nation page. So, i-share niyo rin po yung mga videos ni Oliver. May part 4 na po siya ngayon. Para mas marami pa pong marating at mas marami pang matouch na tao. Uy, Sis Tess Beliesa. Shout out sa Gabos mga kada prospect. Thank you so much, Sis Tess. Nasa Pilipinas ka pa ba? Sana before ka umalis mag-ramen tayo. Kasi hindi pa kami nakakapag-banding. Ay, nag-banding pala tayo kila Aragon. Pero, nakaalis ka na ba? Uy, ang lakas ng hangin. Lakas ng hangin So, ayan po ulit. Please share po ng mga videos ni Oliver. And sana yung 280 na, yung the rest, yung 85% ng 280K, sana po mag-subscribe kayo sa aming channel para mas lumaki po yung channel natin. Mas maraming maabot. So, thank you so much. Let's always inspire and be inspired. Ano po ang masasabi mo po ulit? Salamat po ulit sa mga Maraming salamat po sa lahat ng sponsor po. At Ate Boots. Si Ate Boots. Sa Ate Boots, muna na po. Thank you so much. Huwag po natin susupan ng pag-asa dahil laging nasa atin ang Panginoon. Keep safe, Bicolandia. Thank you so much. It's always inspiring to inspire. Much love. Namaste. Namaste.